Hey guys, subscribe! So guys, magmukbang ta. Magmukbang ta. Karon ba ko na kayo mag-video kay basic ko ng business nga sari-sari store. So guys ano yan? Sili niya. Natagak sili. Pero di na ko nagkano na. Di na ko nagkano. Ako na ni post on dali. Di na ko nagkano. Okay guys. Uyok na siya. Ano ang good? Alam guys. Guys, din ako karo sa kanon ha. Ang gulay na lang kaya. Ang gulay, yung itim ko siya guys. Sa mga Amerikano gani kay gulay na natanan. Ang mga kay nanay sa gulkanon kay unique ng kanyang mga gulay. Yan kong karot guys. Nakakaharot. Pait na tayo. Kaya ha, mauna ito kaya. Hindi ko magbunta. Ngayon maurot. Pero blessings siya po no. So kanina makaon na siya sa airing. Wala pa ikaw na may airing guys ha. So sabay na. Shoutout ko sa kanang mga wala ko kayo namnong guys na nagpa-shoutout na ko pero dagan king mga nikaging ni Soto na nagpa-shoutout sila. So shoutout na nila sila nila kabalo nga kasi sila nagpa-shoutout. So bye bye.
Kainan si Margie ba kay